Ha? Ikaw nung shout out. Wala pa? Ano ba yan? Taka-style Oh, ako. mag-intro ka na. Ikaw na. Ikaw na? Ikaw nung video. Pagigising ko lang, oh. Ikaw nung video. Hindi na ikaw nung video. Sorry. Oh, shoutout mo na. Uy, inuubo po siya. Ikaw na. Magandang hapon po. Ngayon lang kami ulit nakapag-vlog. Kakauwi Ayan. lang kasi. Kasi lagi pong busy sa work. Char. Laging busy sa work tapos yung bata namasko. Namasko. Shout out ng Intro ka na. Ikaw na. Ikaw na. Ikaw na? Ikaw na. Galing ka mag-intro, di ba? Ay, sabi mo na. Oh, kwento mo muna yung pinamaskan mo magkano. Ikaw na. Namamasko po. Sabi mo, namamasko po. Ikaw na. Oh. Shout out mo. And guys, sorry, inuubo ko. Ayan, unang-una po sa lahat, binabati po namin kayo ng belated Merry Christmas. And then, Saan ko nang gumagawa ang bakal eh. advance Happy New Year. Ayan na. So, goodbye 2020. At papasok na nga po yung 2021. So, lagi po natin tandaan na, lagi po rin po Wala mag-pray. ito. Okay? Huwag po kalimutan mag-subscribe, Subscribe and mag-like, like, ano pa yan? tapos share. Share, comment. Take the bill. Ayan na, supportan nyo po yung aming channel. So, sa ngayon po, ay meron na kaming 349 subscribers. And ito guys, kung ako may hawak na ito. Ayan o. So, ito may kwento. Ito. Guys, so Japan. Ito muna. Ay! So guys, Ano yan? ikaw na. Ikaw. Ha? Ito o. Ikaw na. Ikaw na. Tito yung Patrick ba ito? Titong ko. Yung battery ka yan o. Nakalagay o. Ikaw na. Ha? Ikaw na. Masaya yung singaw mo? Okay lang yan. So, ayan. Magsha-shoutout kami. Mag-shout out daw siya. Magsha-shoutout Ako kami nandito sa mga sa isa. nagbigay ng regalo Galaw. sa akin. Galaw. Pati akin. Tsaka sa kanya. So, hindi namin ina-expect na may magbibigay ng gift nung araw ng Pasko. Oh my God! Wow! Bakit ko na Ang masaklap doon, siya? ano masaklap doon? Ano? Araw ng Pasko, naka-duty si Papa. Gara ng mukha ko, bagong gising talaga. Ano ba? Boy? Oh. Ikaw nung shout out? Ha? Kulang pa. Ha? Kulang pa. Yun. O, batiin mo muna yung mga kamag-anak natin sa... Gana, hindi ko na. Mga kamag-anak natin dun sa Rojas. Ikaw na. Merry Christmas po sa lahat ng kamag-anak namin dyan sa Capiz. Mami, dami mo pong i-shout out ah. Ayan. Bubusan ko De La Cruz talaga family itong dyan. dito. Sa akin. Tapos, sa Ligas, Merry Christmas. Peace. Ano yun? Peace lang. Tita G Gamboa. Shout out to. Shout out po kay Tita G Gamboa, Pati kayo, diba? At Ha? bali. kay Lola Tessie, kay Ate Princess, saka kay Diana, yun, kay Tito Glenn pa. I-shout out mo na yun. Ayun, 1, 2, 2, 3.
Ayun, maraming salamat po sa nagbigay nitong bag. Ito. Ayan, nagbigay po ng bag ng Itong Pasko. baba. Yung May laman na 2 milyon. Ayun o, yung cash. galing yan sa kanya, guys. Kung maniwala dyan, nilagyan May niya lang yan. 2 milyon o. Well, Wala. ano yan. Basura. Di ba? Basura pa yan. Yan yung box ba? Yung box ba? Oh, di ba? And guys, Maraming salamat sa nagbigay ng bag. Inuulit ko. ito Kay Kuya Patrick. nakalagay. Kuya Patrick, John Patrick Pabia ba? Then Patrick, ano ba? Resurrection. Ayun. Maparehas lang. Pamangkin ni Mrs. yan. Thank you, Kuya Patrick. Sinasabi ko, ayun, nagtatablet. Yan. Tapos, Ito! shout out po sa nagbigay ng gift na to. Nagbigay na ito kasi ito kailangan din namin kasi to. So, binigyan po kami. May pinapakita kasi kami guys. So, naglaro ako ng, ano ko, dito, Russell. Hindi totoo yan. Naglaro, di ba? Shout out po sa nagbigay nito Ang nagbigay po nito ay walang iba kundi si... Basahin mo na. Buksan muna natin. Sige. Mamaya na yung shout out. Buksan Buksan na. na natin. Opo. May tape kasi agad ka ng may tape. Dali-dali lang sa buhay. Ay, hindi. Buksan muna natin. Ako na. Ate ko. Sirain ko to. Oh. Hindi, itong balot mo. Yung balot. Wag. Mahuhulog na eh. Ah! Chinese too? So ngayon po ay araw ng linggo, no? Araw ng linggo ngayon, di ba? December 27. So may nagbigay nitong gift na to. So titignan po natin, unboxing natin siya. Yan. Ito po ay galing sa, wait lang. Tiga, pakita natin. Galing sa Daiso, Japan. Daiso, Japan. Galing sa Daiso, Japan. Yung balot. Yung pambalot. Wow! Wow, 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 wow! Yan, pakita mo natin yung carton. Ito po yung laman ng paper bag. Yan. Pang vlog. Oh my God! Tama naman kasi kami. Di ba may nadikit po dito ko? Taba ko na, oh. Wait a minute! Who are you? Ang taba, oh. Taba ko na. Tsaka yung tummy ko. Pero nagugutom ako. Wow! Ooh! Wow! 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 Wala na. Wow! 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 Oh, Ito po siya. ito po ilalapyun Teka, paano ba to? kami. Teka. Assemble muna natin. Assemble na natin. Wait lang. Paano ba to? Ama na. Wala sa bundok, hindi marunong. Hindi ko lagi. Wala sa bundok, hindi marunong. Teka lang. Teka. Ganyan. Ito. Ito, dito Kaya mo. nga, teka lang. Di alam. Ayan. Yun. Sorry. Wala sa bundok eh. Baka naman tayo. Hindi
namin alam mag-assemble na ito. Wala kasi sa bundok talaga. Pasembol mo kay kuya. Ayun. Baka masira. Pwede. Si Tito daw. Si Tito daw. Tignan mo na ito Saan lalala. natin ito ilalagay? Ano ba ang nalulog ko? Yo! Ayun! Yun nga, ito siya kailangan ipasok doon. O, diba? Sabi ko sa'yo. Dito, diba? Opo, patayo pala siya. Yes. Patayo. Ganyan. Ano yan? Tapos- Nalalakihan? Ito guys, eh. Ay! Mulan na. Ang hirap pag wala sa bundok talaga. Baka naman tutulog sa mundo. Car? Bawal bangs ba? Nilalagyan tayo dito ng mga tali. Ito, yung nakasuot na Ayan. nakalagay. Tapos, higpitan na natin ito dito. Opo. Parang tabingi. Hindi. Hindi tabingi. Tabingi yung pagkabit. Puti mo. Ang init na. Oops, sorry. Oh. Lambot na ako. Lambot? Lambot? Malambot? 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 Lambot. Ito. Ayan. Para pag nag-vlog. Ay, di ba nalalakihan yan? Hmm? Ito, oh. Ito. Bakit? Baliktad. Tanga talaga. Ano? Baliktad yung pagkabit ko. Dapat pala, pag ganyan, dang. Ganyan eh. Oo, Ganyan. ganyan. Ito kasi, oh, tingnan mo to. Naglalagayan ako. Yun, oh. Pa. Pa, ayan, oh. Oh. Pa, ayan, oh, ayan. Nalalakihan, oh. Pa, ito, oh, nalalakihan. Ayan, nalalakihan siya. Yan, diba? Sakay lang eh. Alak. Alak. Yan. Udok. Diba singaw? Ang hirap pala pag wala sa bukid talaga. No? Pag wala sa bundok. Ang ingay mo ko. Yan, nakakatayo. Yan. Para pag nilagay yung camera dito, pwede mo siya i-hold. Ano to? Hawakan? Kahit lang guys ah. Tingnan lang ako. Yan. May inom na ako. Dito ako nainom. Parang mali din din. Parang mali ulit. Taba, ano ba talaga? Teka lang. Kasi may nakita ko nung pagkabit nila dun. Ano? Ito? Parang pag ganito siya. Yan. Ganyan nga yan. Yan o. Ba, ayan o. Hmm. Tignan mo, nakatayo. Yan. Bagal, bagal. Ups! Wait lang. Vlog kami.
Bawal mo na bumasa. Yun, okay na. Yun. Babali man pa kasi. So, yun. So, yun, Na-assemble na po namin. Thank you so much kay... Sabi mo na. Ikaw na. Yan. Thank you so much sa nagbigay kay Ate Aki Di Guzman. Ano ba ito? Ayan. Thank you so much po. Aki, ito na. Na-assemble na namin. Wala sa bundok. Ang hirap i-assemble. Ma, ano ito? Ito ba na lang? Mahaba yan. Weh. Ba't tayo maan? Ayan po, thank you so much sa mga nagbigay ng gift. Ay, may nakadikit pa pala sa akin. Merry Christmas po. Bye-bye, salamat. Thank you na. Say thank you na. Uy, say thank you. Hindi mo kasi siya. Yan nga po, nabanggit ko na nga po. Oh, thank you so much po ulit kay Raquel Di Guzman. Yan. Nagbigay nung, ano tawag dito? Nagbigay nung ching chong chong cha. Ching chong chong cha. Ching chong chong cha. Yung nagbigay nito. Thank you so much po. Yan, bye-bye. Salamat. God bless.